We are the Pineapple Family! Ay, Monday na subong. April, 14. Ari akong ikaduha ang customer this week ko. This week. Nagligad nga si Mana, si Sia. Wala na una. Gapa-gapa na. Nalipat ko mang video galing. Ito bang sakon? What will you say to mommy? Na? Thank you, Mommy. Hey, you're welcome. Ilis ka pa bayo, no? No? Good job, ah. Okay na. Okay na to. Thanks. Hari na akong ginwikapan kayo na damo-damo na medal nga dala, ho? Be? Damo-damo ya, oh? Wow, damo-damo. Ano pa niyo? Loyalty Award. Si Manny Dewey, Loyalty Award mo na da. Wow. Damo-damo ba? Baligya kay papa mo. Ibaligya siya maton patag 500 isa ka medal, ha? Ha? Congratulations. Sabi, wala magyapon ng makeup ka. Te, boss naman. Asan, oh? Merkulis naman, mapa-makeup. Na, wala pa magyapon ng makeup. Wala na erase ka. Very good, no? Hi, everyone. It's Monday and it's April 14, 2025. Kapastura kami. Excited na sa siya ang Shopee kay iyang favorite na. Amon gift sa iya daan sa iyang recognition. Gift naman namon sa imo. Hindi nakikita mo para Ilang taon pa ako namin quality, diba? Sila tawa kami mga gwapo, kagwapa kami. Sila yung uniform lang gitabi na. Sila yung gadiya, naka ano man. Gwapo, kagwapa ka. ay natiri sa sila. Yan. So, recognition day na si JJ. I don't know kung anong iyang, basta may award. I don't know kung anong mga awards nila. Wala man yung teacher. Surprise na ilang mga awards. Later nilang natin mabanaan. eyebrow. See ya! 1, 2, 3, 4, 5, go! Tapos na. Wait lang to ya. Please settle down as we will begin the program in a bit. Ari sila di dado. Ito. Please stand. Outstanding performance in journalism. Kenya Dewey GJF. Win high honors. Excellence in Filipino. Golden Heart Award. The Tenacity Trophy Award. Bronze medalist Team Brown HAISO 2024. Dahil ko ang certificate. Kuha ang certificate. Here na ay kami dito sa Cafe Terraza. Puro kita di pamahaw ko with merinda kitang magturga. Sagina. Rice pa. Ano ba yan? Na french fries mo to eh. Kompleto na yun sila. Okay, thank you. Yay. Little celebration para sa with high honors. Amen. Thank you, Lord. Thank you for the blessings. That's it. After mat, we're done. Pero look bala to guys ang muno. Very orange git ya. Hindi galing di makuha sa akong cellphone, no? Sa akong. Basta in real, in person niya, very orange with saya. Hindi makita di sa akong phone. Ay, rapid pa sila diriya sa yaw. Diri sa Oh, ito nga yun. Hindi siguro. Hindi ba ito?
What's that? Nagbakal sila sing lemonade. Di na naman ito. Bubble gum. Blue lemonade man ang kapon. Blue bubble gum ini. Lag ko gani. Ang lagos dati. Tumayo man eh. Ako tamad kayo mag-ano yan. Nagasakit na akong ilong. Damo, juice. Gusto mo? Sakit akong ilong. Siya patas bungan eh. Hindi na kuya. Tamad na kuya. No? Kapoy na kuya. Uy, gani gagwa sa no daya muna. Kaya lain ako matsyaghan. Kagapon ko sunod, mga lang. Kaya pa lain matsyag ko. Pag ginatani kung dito tani diretso. Hindi na ko kapoy. Hindi pa ko kapoy. Hindi kapoy. Congratulations ako, baby! Hi everyone, it's Tuesday. So, it's already afternoon. Wala lang, ari lang kami sa balay kay si GJ. Din sugat kay friend balang isa man lang kami ka barangay. Pila man lang kami minutes away kung biyahion. So, yung sugat niya sa balay niya. Tapos ato sila subong sa iya kwarto gahampang. Amo lang nang amon nga amo lang na amon subong activity, wala na. Update lang kay parang may clip ko for today kay wagi kami sang pag pa kayo kami gyapon nabi isang gate namon. Hindi makita di. Na ato si daddy na. Yung gate namon na to balaw kita niyo nang ang sa dalong gibaw na guba na. Amo lang na ang update. Morning! Customer ko in the morning Wednesday sa mga April 16 kay graduation niya sa kindergarten. Makeup naman kami, oh. Makeup. No? Ipakita ko lang finished product naman karon. Na tindog. Diri. Hey, gabang-gabang. Hindi makita masyado sa camera, oh. Nami, guwapa. Ayos, Ayan, ban. Thank you, Mommy. You're welcome. Enjoy. Happy graduation. Ano naman na? Wala sa sang ninihok mo. Kundi ang akong napat. Amo na maiyahin mo na rin, no? Oh! Tama na na. Okay na nakag. Just winter iyang playmate to. Init-init mo namin sa buwa sa kami mo basketball sila to sa may dalang na init-init. Para si Buragwit to. Graduation na kaginaw. Maliga na ni daddy Tagalog ko gamay. May bata na bitusi. Nagapay mo, no? Tama na na gani. Ara na sugat mo, Teng. Sugat mo, Teng. Hi, it is Thursday. Monday, Thursday. Holy Week. Kaon ice cream, tapos na panyaga. Oh, ugasod. Ang pakita ya? Ay, ari yung ipakita ng ugamon sudana. May langka. Pakita mo si daddy kaon ice cream. No, ay. No, ay. Ikaw kasuman natin pakita. Nami, igda. Namin ng plaster, Natantog niya. Mami, shy ako. Tulog ko po. Tinipigan ni Labhan. Ano na? How sure ayaw kay daddy na eh. Ano mo t-shirt, dad? Bali ako no. Ano ka dali, dad? Ano na to sinsilyuhon man ito eh?
kompleto, Mambay. Ha? Kompleto? Check the quality. Doy, anong happy? Kasi tsuras ang happy, Bi? Ito yun? Ano? Hi, it's Good Friday. External microphone. Kasi naka-ano ko, naka-headset. Good Friday, and we are watching Passion of the Christ. Walang taon naman namon pero just to remind us na Jesus died for us. And He is alive forever. We are saved by Jesus. With snacks. May lang din yung daddy, oh. Bili ko lala na. Parang mabalaan sa tao kung ano ang nanghimo ni Jesus sa atin. Walang din. Good afternoon. It's already Saturday afternoon, Black Saturday, and we're heading sa church, kay tuyo na ho. May practice sila for their special number tomorrow. Kami ni Daddy, parob na lang kami while waiting sa iya. Date? Date kami. Ano? Sana all ko na. Okay, mo nagpaano mo. Naog na sa'yo, hindi siya gusto mo pa, ano yan, magpa-dulong sa babaw sa church. Let's go na, Dad. We're going na. Now, may dinosaur exhibit. Ano na? May show na tas ng dinosaur, sa punang gagarin nila. Pwede makita. Kaya may ticket na. Here na! Tapos na. Kakaon ka mo sa ay, kami nagkaon na. Nag-grocery lang kami. Din ka gusto mo ha. Biskandiin lang. Abi, kanta na, Abi. Justing. Dali na. Boss lang ko no ang kanta. Surprise, Hindi mo, gulat kami di sa may dalawang ka-church na. Jadi yan ka, gusto mo dol. Talagang SM. Yung gusto mo, Diri na kami sa People's Park para fresh air. Tambay-tambay. Kag ma-drive-drive, let's do it, oh. Tao, gali ito, eh. Ako na lang ng Triceratops. Oo, ano? Toy, may airplane na to, oh. Ano, iyaya nga manggaya, iyaya nga tusok-tusok. Nagakad na to, Daddy. Kami, Daddy, mangita kami barbecue and fish balls. Ayun na. Ngani kami, kinit sa baita. Kaya ka konektang gamo. Andito na si Bo. Ay, tipos lang. French fries and barbecue kay Daddy. Astigin na sosa mo sa kan. Ay, sticky na sausaw sa barbecue. And suka. And then, hindi ko kakuano kay Gapawit kasi sa iyangan. Ay, salamat. Sup na tindig. Apon niya. Picture, develop. Ano ba? Picture. Hindi Jacob. Video ko. Guys, ito sa ano. Para galing yung picture sa likod ya. Ano ba video na? Butang landa. Butang landa.
Grabe naman sa Hello! Happy Sunday everyone! It's Easter Sunday. And always remember nga, God is always alive. And masini sila, naka-white sila nga polo dapat. So, see you sa church. Happy Sunday. God bless you.
SM man. Galing kayo malamig-lamig diya sa SMB mo. Kami diya mag-libot-libot. Let's eat. Ari kami sa food court. Ari pila na natin yung times namon. Balik-balikan niya. Aday lang yung sukat ko na for the last time. 35 seconds. Napilit mo ko ni Daddy, B mo. Daddy! 20 seconds. 5. 7, 6, 5, Ato namin pagitan itong pink ko. 2, 1. Time is up. Last piece na sa galing siya kamahal-mahal. Ayun na. 1 minute. Pilitan na lang ko. Hindi sila magkalin kung hindi ko magbakal. Ay, moment! Tayo kala kayo. Nabudol. 10 seconds. Ako pang nabudol, ya. 7, Pilit tayo. Kay Daddy, Sabi niyo kung ano yun, oh. Sukat mo ka po. Sakto, Si Arya, mag-wolf naman lang kuno ya. Daddy. Thank you so much. Thank you for watching. Bye!